10,000 pesos na halaga ng grocery items tinangkang tangayin sa isang supermarket sa Mapandan. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Isang grupo ng kawatan ang nanghimasok na nagmistulang mga regular lang na customer ang nagtangkang magtangay ng sako-sakong grocery item sa isang supermarket store dito sa Barangay Poblacion, Mapandan noong Lunes. Tinangkang tangayin ang tinatayang 18,000 pesos na halaga ng grocery item sa isang supermarket sa Barangay Poblacion, Mapandan, Pangasinan kung saan naaresto ang isa sa mga suspect noong gabi ng Lunes, Pebrero 23. Ayon sa Mapandan Police Station, nagkunwari umanong mga lehitimong customer ang mga grupo upang maisagawa ang kanilang modus. Gayunman, napansin ng isang customer ang kahina-hinalang kilos ng isa sa mga suspect at agad itong isinumbong sa isa sa mga empleyado dahilan upang mabisto ang tangkang pagnanakaw. Nangyari po ng 6:22 PM. Allegedly po apat po sila. Yung modus po nila as customer po sila. Allegedly may nakakita pong civilian doon na nagro-grocery rin. Narecover mula sa suspect, isang 37 anyos na babaeng tendera ng gulet residente ng Manawag, ang mga grocery items na nakasilid sa mga sako. Sa inisyal na pahayag, sinabi umano nito na apat silang magkakasama sa isinagawang pagnanakaw. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang makalap ang karagdagang ebidensya at matukoy ang pagkakakilanlan ng 3 pang kasabwat na nakatakas. Samantala, nagpaalala ang kapulisan sa mga may-ari ng establishmento na paigtingin ang kanilang security measures upang maiwasan ang kahilintulad na insidente. Magdagdag po sila ng security nila. Aside from CCTV, mag-hire po sila ng security guard nila. Tapos dagdag na watcher. Nang sa ganun po ay maiwasan po yung ganung insidente. So, isa pa po yung lagi po silang mapagmasid sa mga suspicious na kawatan tulad dito. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.